Yo, flip top Mindanao, 082 magnitude, ikatulo. Dito pa rin, Cap Auditorium, Davao City. Grabe yung laban na parating. Malaking shoutout sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng galing sa labas pa ng Davao para sa event na to. Yo, flip top Baguio! Interdivision battle. Sa kanan ko, galing Pantondo para sa inyo. Nagigay para ipistulero. Tawagin mo ang tupa, mga banat kahit panitsak na dudugubang utak. Nagtitigas-tigas ang pinalambot ko parang bulak. Mga banat na basura ay hinalo ko sa bulak. Salamat sa Rap and Ralph, Blue One. Salamat sa mainit na pagtanggap, Davao. Yon. Yo, sa kaliwa naman, galing Digos, mag-ihay para kay Nikki! Yo, Nikki, Naraluna, Supreme Blood. Shoutouts muna kay RJ Filisco, Maynard Tabaranza, Boss Nathaniel Pula, Ryan of Bangsamoro, Gods Digos Tamba, Yasher Mimbisa, mga kaibigan ko sa Maguindanao at Cotabato, sa mga lahat ng fanmates ko, kang Loy, kay Lina. Time! Nanalo si Nikki ng coin, si Pistolero ng coin toss, pinili niya mauna si Nikki. Unang 2 minuto dapat, pahinggan natin, Nikki. Oh. Yo, check! Game! Yeah. Cool kid! Dinira mo pa ako! Putang ina ka! Papayag ako makipag lips to lips kay Stipler! Basta ikaw yung mauna! Game! Ako ang albularyo ng tugma! Sa Mindanao, isa ako sa mga demonyong dumura pero ako'y nabalot ng kutsada sa malakabayo kong mukha! Ako ang pamatay sa mga bakterya na katulad mo dito sa liga na parabang Listerine. Yung estilo mong pang Mongoloid, hindi lang pang Tuken, pang Stifler din! Kasi ang paggawa mo ng mga salitang kakaiba ay isa na rin ngayon sa mga mortal sin. Alam ko yan kasi napuntahan ko na ang babaw at lalim na ligan to na parabang jokes at bars, tawagin mo kong submarine! Pistolero, yung binabingyong sinto-sinto na kapag nag-yo-yo-yo, tagalit ang ulo na nagmumukhang abno-abno. Kaya ang depekto mo ay epekto ng spirito ng anak ni Chris Aquino, pero akong bahala sa'yo, pistolero! Alay ka rito! Huwag mo na rin hintayin, pati ako, magdasal na rin ang Latin! Manatili ka na lang sa katawan ng bonding na yan kasi di naman pala ako marunong mag-Latin! Anegma. Mukhang yung galit mo ata sa akin malala. Ginagawa mo ba akong tanga?
Tingnan mo nga yung ibinigay mo sa akin, kalaban, dalawa. At alam niyo ba, na bago sila dito nakarating sa Davao, sinita sila sa Naiya. Kasi na tinanong siya ng gwardya na Dodo, anong pangalan mo? Sagot niya, pistolero! Kaya yun, napagkamalang maleta. Kaya kinalagkad siya ng gwardya patungo dun sa timbangan. At ito mas nakakatawa. Kasi nang tinimbang na si Gago, yung lumabas na resulta, puta, cellphone number ni Enigma. Oo, mataba ka! Mataba ka! Kitang-kita naman sa postura at pangangatawan. Kung nagkataon kayo ni Malupet ang nagkaharap, malamang magiging 2-for-2 yung labanan. At di ko na ito hahabaan. Di ko na ito hahabaan. Ha? Ibibigay ko na ang tira ko sa round 1. Ha? Gusto ko na ang tira nito sa flip top ay tatatak na para bang laban ni Japorms at ni Crack. Ikaw si Japorms. Tapos ikaw pa rin si Crack Time! Ang tugma! Lahat ng ginamot mo, pumangit ang mukha! Putang ina! May dalawang bawang masyadong pabida! Ang baho ng ininga, kinain pa yung isa! Dito naman, kikwento ko yung pagdating namin dito ni Enigma. Si Nikki biglang mabibing umeksena. Kami naman nagtataka, Nikki, ba't sa braso mo may nakakabit kang kadena? Biglang tumakbo si Gago, walang pateka-teka. Pagsilip namin sa labas, may bit-bit palang kalesa. Pangit pa pala talaga. Totoo, yung pagmumukha niya nakakasira ng barang pambungad. Ganito mukha harap pagising ko, parang ayoko nang mamulat. Nung tumating ka dito sa venue, maraming crowd ang nagulat. Isipin mo, 08 magnitude yung event, nung dumating ka, akala nila gubat. Sa mga magjowang addict sa sex jam, binabalaan ko na kayo. Ganito ang resulta ng bata pag nabuo sa pamamagitan ng pagsisex ng patago. Papuslit ka lang ginawa ng nanay at tatay mo, Nikki. Totoo yan at di lang to basta palabas. Kaya nung pinanganak ka at ikaw ay nilabas, unang sambit ng airpot mo yung anak natin di pwedeng ilabas. Papasalubungan na lang kita. Kawawa ka! Di kalab ng mama mo. Dapat ka ng malinawan. Pag nanliligaw, di pa sinasagot, gusto ng bitawan. Magpakamatay ka na lang, Nikki. Huwag ka na magpilit lumaban. Paano nangyaring kabayo ka kung lagi ka na lang iniiwanan? Di mo pa nararanasan mag-camping, di ka pwede sa gabi! Pero seryoso, balita ko kabilang daw sa matinding halige ng Mindanao Hip-Hop tong si Nikki. Pwes kung totoo man yan, Nikki,
mag-ingat ka din eh. Sa bawat pakakawalan mong bara, simulan mo lang mamili. Baka nakakalimot ka na magaling ako maghanap ng fault lines. At pag nagpayanig ako ng balik, magsiingat na lahat, may babagsak na haligi. Di mo ko kaya, Nike. Marami ka pang dapat patunayan. Sa katunayan, wala ka pang pinataob na malakas na kalaban. Di ka pwede tawagin palamuti dahil pala itim ka lang sa larangan. Ako, manalo o talo sa digmaan, wala akong pinakitang pangit na laban. Isa kang bitch na rapper, oo, dapat kang ipalamon sa sariling anak ko, damo, Nike. Pero papaluwading kita, don't worry. Nang lasog-lasog para kadiri, wasak ang buong katawan, iwalay balat, butot laman at ang puso naman, papasagasaan ko sa rumaragasan jeepney. O iiwanan kong broken tong si Nikki, para bang ako si Billy? Oh! Ha? What? Wala kang ganyan, kasi hindi ka tunay. Oo, panggap ka lang, Nikki. Hip-hop ka lang sa kulay. Mas kung negro ka, kung negro ka, ako yung dating LA cop, step back or else I will ruin your night. This ain't Kendrick, motherfucker, you're not gonna be alright. Ano ba natin yung mga Nikki? Pistolero! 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 Yung mga banat yung pistolero, talagang nakakalito. Yung bawa yung kinain ko, isa, sa kanya, pito. At uuwi ito sa tundo na talaga namang patay. O may dala akong kalesa kasi yung kabaho mo, doon ko ilalagay! Sherwin, at pangit na naman. Pangit na naman. Pangit ka rin, tang ina ka. Tapos mataba ka pa. Pag tumabi ako sa'yo, napagkakamalan nilang triplets tayong dalawa. Oh, pangit ako, tol. Pero yung girlfriend mo sa'yo, kaya kong agawin. At sa akin, tuluyan ang mahulog. Tandaan mo, pistolero, ipinanganak ako along the river, kaya binansagan akong taga-ilog. Yo, Jack! Tobi mo na ako. Alam niyo ba ang pagkakaiba ng pistolero ng Maynila sa pistolero ng Mindanao? A pistolero ng Mindanao, yung mga bala nilalagay sa katawan ng kanilang mga nakakalaban. Habang yung pistolero ng Maynila, yung mga bala nilalagay sa maleta ng ating mga kababayang bala. Ang pistolero ng Maynila, kapag pumatay, kasa, bira, takbo. Habang ang pistolero ng Mindanao, kapag pumatay, kasa, bira, ratrat, tadyak, saksak, taga, selfie, dura! Hoy, gago! Hoy, gago! Huwag mong ipairal dito sa Davao ang iyong yabang. Kahit lumaki ka sa tundo, halatado na peke ang kargada mong tapang. Bituka mo halang, pwes mahilig akong kumain ng bitukang maanghang. Kahit pistolero ka pa, may baril ka na dala, sa tutusog sa akong linya, dili ko ni mo mabangbang! Sana nung una pa lang, nalaman mo na sana na dito wala kang silbi. Di na namin kailangan pa ng pistolero dito sa Davao. Tarantado! May DDS kami! At kriminal daw ere. Malaas yung salongga kung pumaslang. Tarantado, huwag ka dito magtapang. Kriminal ka bang talaga? Ha? Doon ka kay Duterte magyabang!
kasamahan. Kriminal yun sa Tondo. Sila yung walang awa kung pumatay. Pwes ang kriminal dito sa Davao, sila yung walang awang pinapatay. Mga bay! At mga bay! At mga bay! Sabi nila... Sabi nila, sabi niya, na kapag taga Mindanao daw ang lumalaban, puro giyera na lang daw at patayan ang aming sinasabi. Oo, totoo. Ano bang gusto niyong marinig mula sa amin? Aldab, pabebe at pastillas lines? Mga tarantado kayo! O sa bundok kami nakatila pero wag mo kaming ikumpara sa'yo na ang utak ay makitid na parang iskinita sa Tondo! At balik tayo! At balik tayo sa taba mo! Sa sobrang taba mo, laging namumblema si Enigma kada laban kasi doble raw yung TF mo. Sa sobrang taba mo, panigurado laging napagkakamalang two-timer yung GF mo. Sa sobrang taba mo, lahat ng karinderyang makainan, panigurado lugi! At sa sobrang taba mo, kaya mong ubusin ang unlimited rice ni Lune! At pre, meron lang akong mensahe. Meron lang akong mensahe sa kaibigan mong si Shernan. Meron lang ako mensahe sa kaibigan mong si Shernan. Hindi siya kundi ako ang tunay na ISIS pagkat ngayong gabi papatay ako ng Christian! Mawawala yung tanimbala. Mayor ng Davao, Leche. Ganyan naman kayo eh. Ginagamit yung pampapahype yung Patok tsaka si Duterte. Diba? Ako totoo. Kinontra ko yung sinasabi ni Krega tungkol sa gera sa Mindanao. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi yun yung tunay na kaganapan. Ang akin lang naman, iwasan ng mga MC na gamitin yung angulo na yan pangyabang sa kalaban. Tangina mo! Kasi wala kang magandang linyang na buo. Lalagay mo ako sa kalesa yung kabaong ko. Oo, ako si Asyong kasi ultimo libing ko madugo. Oh! Ha! Tangina mo! Tangina mo! Tatapat ka pa! Yung ka ba? Kinain ko yung pitong bawang kaya pala nagtatampo ka! Labisto! Huwag ka nang kumain ng bawang, matatanggal yung rabis mo! Ha? Sa akin, mapuputulan to ng tuka! Di bali na akong tumaba ng ganito, at least wala ko ng ganyang mukha! Ha? Pinanganap daw to sa tabi ng river! Kung tawagin tiga-ilog, pwes sa Tondo, tambay ako sa river! Ako yung tagalunod! Ano? Naligo ka ng umahati ka, burribat! Bukin ang ina mo kasi, Nikki, hindi ka mabigat! Hindi ka na, ha? Di pa counted ulit yun sa oras ko, sir, ha? Mag-sorry ka sa akin, kuya. Yo! Masyado nang pansinin ang pagpansin sa akin ng mga matang mapangusga. Mayabang daw ako. Kahit di naman nila ako lubos na kilala. Hindi ko ako mayabang. Rapper lang ako. Ang sagwa naman o siguro kung babattle ako dito ng nagmamaamo. Diba? Ang hirap kasi, pag nasentrohan na tayo ng paningin ng madla, ang hirap ng tumakas. Manonood ng ganitong klaseng eksena pero galit pag may nagpapakita ng angas. Diba? Hindi ko ako mayabang. Rapper lang ako. Yung mga nakikita natin sa battle, wag na natin haluan pa ng ibang kulay. Tandaan nyo po, magkaiba yung diskarte ko sa pagpapaikot ng laban at pagpapatakbo ng buhay. Ha?
porket maya, maraming nayayabangan sa akin ay mapagtatakpan na niyan yung pagiging pangit mo. Pero kung gusto mo, konti yung makakita ng tao dyan sa pangit na pagmumukha mo, may solusyon dyan sa daing mo. Ngumanga ka, tiga mo yung lens ng camera, pasok natin sa bibig mo. Di ba? To at least sa YouTube, lalamunan mo lang yung kita nila. At least nakatago yung mukha. Huwag mo sabihing nahihirapan ka kasi sa laki ng bibig mo, kahit may camera ka dyan, kayang-kaya mo magsalita. Kasi sobrang laki ng bibig nitong bobo. Nung bata siya, sinabihan siya kain siyang tayo, sinama niya pati Inodoro. Nung huling nagikab ka, yung katabi mo, nakain mo yung ulo. Kasi sobrang laki ng bibig nito, painin mo yung ng 1 litrong soft drink sa 1 lago, kang kaya niyang masimot. Pag umitinak ng puta, konting hatak na lang pwede nang umabot sa likod. Pes, oras na para isiper yan. Kasi yung katabilan mo over. Pero bago yan, yung mga kamuna, ilabas mo si Ponger. Nagpapaka-heartrap tong Kenkoy. Well, tong punishment ko magiging symbolic sa mga gangster. Parang tattoo ni El Mago, I will put stitches on the mouth of this Joker. At naalala mo yung linya mo kay Krega na, ako ang magiging pabigat sa iyong pag-angat, kaya sa oras ng iyong paglapag, sisiguraduhin kong Krega na ikaw pa rin ang unang babagsak. Tingin mo malupit? Ulo'y tawag diyang pagpapakatanga. Tangina mo ka sa'yo na din ang galing na ikaw ay asal talang ka. Palibasa nagpapanggap ka lang, kaya takot kang maangatang ka. Imbis na ipasag mo yung pakpak mo, mas pinili mo na lang namang hatak pababa. Tangina ka, pangit ka lang at taka pa. Palibasa, Mema! Mema, sabi na lang, oo, magpapaulan ng mga barang pilit, di bali nang may sabit. Pinagtatakpan ng pagpapahayop yung mga sulat na hinubog lang na may ngawit. Nagpapakalulong ka sa bara, pero sa paghilig ka lang na adik, ako di man lulong sa bara, alam ko kung paano gumamit. Well, chef! Yeah. Ha? Kaya di na ako magtataka kung kani-kaninong paa ka na nakahalik. Sabay ka kasi ng sabay sa agos, di mo naman pala alam lumangoy ng pabalik. Ano, masakit? Dapat lang sa'yo yan. Walang puwang ang peki sa ganitong eksena, di kami nakikipaggaguan. Kaya kung pantay ba yung tingin nyo sa laban na to, akin ang tutultukan. Ngayon alam nyo na ang kaibahan ng kalubasa sa marunong lang. Yeah. Yung mga tira ni pistolero, para sa akin hindi solid. Kinain mo nga yung bangong bawang, sinama pati sinulid. At dito sa Davao, utol, huwag kang magpapaka-intelihente. Tinira pa si Duterte, gago sa susunod nating presidente. Kala mo mapapatay mo ako? Gago! Paano mo kung babarilin? Eh may bulletproof ako. Scooter ito nilalang sabon! Putang ina mo, ano yun? Akala ko ba pangalan mo, pistolero? Bars mo, ito nilalang sabon eh, bagay sa'yo, labandero! Anong feeling mo? Kapag nag-spit ka ng bars, ikaw ay magaling? Fuck you forever! Kitang-kita naman ang bars mo, walang dating! Parang si Ponger! Kaya brother, huwag ka nang mag-bars. Yan ang payo ko sa'yo. Kasi sa sobrang pangit ng bars mo, kala ko ako. At ang lakas-lakas mo. Oo, ang lakas-lakas mo. Ang lakas mong makapangla. Ang lakas mong makapanglait ng pangit. Gago. Sa tirang yan, hindi na ako panghihinaan. Anong feeling mo? Gwapo ka? Maniniwala lang akong gwapo ka kung nasa'yo ang 4 na katangian. Oo, may 4 na katangian ng isang tunay na gwapo. Gusto niyo bang malaman?
ang tunay na gwapo, Maginoo. Oh! Pangalawa, ang tunay na gwapo, Masunurin. Oh! Pangatlo, ang tunay na gwapo, Makakalimutin. Pang-apat, ang tunay na gwapo. Pang-apat, ang tunay na gwapo. Ang tunay na gwapo, Maginoo, Masunurin, Makakalimutin. Puta yung pang-apat na kalimutan ko. Boss Arik, alam mo ba yung pang-apat? Huwag mo na lang sagutin. Alam ko rin naman nakalimutan mo. At istulero, sabi nila, bulero ka daw. Wow, hiyang-hiya naman ako sa'yo. Pero di naman katakatakang bulero ka kasi kitang-kita naman sa tiyan mo. At yung girlfriend mo, isang puta! Oo, at alam ko ang sikreto. Gusto nyo bang malaman kung ano? Ang girlfriend pistolero, puta! Mabaho! Siya po si... Nakalimutan ko. Ang girlfriend, sabi ko, ang girlfriend ni pistolero, mabaho, puta, mabaho, siya po si... Makakalimutan! Mabaho, siya po si... Puta, gina, nakalimutan ko na naman! Oo! Oo, payat ako! Pisngi ko lubog, pero di po ako nagsasabog. Kasi alam naman natin na walang kabayong nagbabato kasi lahat ng kabayo'y nagdadango. Habang si Pistolero, chubby, nagkakagigil. Sarap paliguan ng dura. Sa sobrang cute mo, Pistolero, ang sarap mong kurutin gamit nail cutter sa mukha. At itong aking pagmumukha, at itong aking pagmumukha, di ko ito tinuturing na sumpa. Bagkos ito ang aking kayamanan. Alam nyo ba na lahat ng kababaihan gusto akong makasama sa larawan? Kasi pag ako raw yung kasama nila, lumalabas ang tunay nilang kagandahan. Hahabaan. Bibitawan ko na ang panghuli kong linya. Huwag na huwag mong susubukang sumakay sa kabayong to kung ayaw mong mapahiya. Hiya! Hiya! Gilip na gilip na gilip na tayo! Katangian yung ano eh, yung pogi, di ba? Maginoo, Masunurin, Makakalimutin. Ano, tas yung isa nakalimutan mo. Ano bang klaseng bitaw yun? Ako na magpapaalala sa'yo yung pang-apat, hindi ikaw yun! Yung lalim ni Pistolero, hindi mo kayang sisirin yan! Naka-bulletproof ka, ako din, built-in yan! Ano ba yung sinasabi na ito? Susulitin niya daw yung GF ko? Paarte na to! Susulitin mo? Kampante ako! Yo! Yo! Stop those fucking discrimination! Yan yung sinabi niya last battle niya. Pero, tingin mo ba porket probinsyano ka kaya nilalahit ka? Hindi man lang ba sumanggi dyan sa putang inang puutak mo na dahil lang sa pangit ka? Di ba? Totoo, alam ko, yung mga ganyang pangyayari di talaga nakakatuwa. May mga tao talaga na sadyang mapanghusga. Lahi, pananamit at pananalita, pero Nikki, ibang usapan na kapag mukha. Di ba? Ikaw,
Anigma, oh, may tatanong ako sa'yo, Anigma. Ano gagawin mo? May mag-o-offer sa'yo ng 1 milyon, kaso papalitan ng ganyan yung mukha mo. Oh, patayin ka! Hindi! Eh, ako rin eh. Ako? May mag-o-offer sa akin ng 1 milyon, tapos gagawin ganito yung mukha ko? Puta, mag-iipon ako, dodobling ko, tantanan lang nila ako. Kaya anong sinabi ni Cool Kid sa'yo na mag-break ka sa mukha? Isa ako sa mga unang tumutol. Kasi boys, papayag pa kayo na ganito yung tsura ng titi nyo. Ako, putangin na di ako papayag na ganito yung tsura ng titi ko. Sobra na bakit na nilalait? Hindi ko naman sinasabing pogi ako. Pero nung nakatapat kita, Nikki, feeling kong pogi. Kaya hindi mo ako mapipigilan kung yung anggulong kapangitan akin mang ulit-ulitin. Hindi mo ako masisisi, Nikki. Masarap ka kasing laitin! Kaya wag na wag mo kaming pigilan dito na maging masaya. Kung ikaw nga mismo nilalait mo yung sarili mo, kami pa kaya? Diba? Usapang kagapuan at kabangitan. Kung magseseryoso ka, seryoso. Masaya ka pa sa mga pinagagagawa mo. Isipin mo makarinig ka lang ng hype ng tao, willing ka magmukhang gago. Diba? Papopugiin yung pangit na mukha, lalaitin para mas nakakatuwa. Oo, yan yung discard yung pinili mo. Kaya putang ina mo, magkaroon ka naman ng kahit konting hiya sa sarili mo. Diba? Imbis na pinagtatanggol mo yung itsura mo, ikaw pa yung gumagawa ng paraan para pagtawa ng kanila. Tapos feeling mo, ang lupit mo, tarantado! Walang matinong rapper na gagawa ng mga pinaggagagawa mo! Diba? Oo, ang pagtanggap sa kapintasan, isang bakas ng kalakasan. Pero ang gawing katatawanan ng sarili para lang makarinig ng palakpakan, isang katangahan. Diba? Sinukuan mo na agad yung sarili mong mukha, baka nakakalimot ka nakakapogi ang tali, humor, pakikisama at ugali. Hindi man lahat ng babae, mapukaw mo, may espesyal kang mabibigani. Tangi na kasi, ang pangit ng discard ang pinipili mo. Pangit ka na nga, di mo pa alam gamitin yung sarili mo. Diba? Alam kong mababaw ka. Kaya ako na mismo gumawa ng paraan para marunod pa rin kita. Parang si Romano, magdadala ng alon kung saan ka mismo nakatira. Pero sa akin, mas kakaiba o mas terrible ako sumagpang. Pag ako nagdala ng alon, ulitin mo si Poseidon, tatangayin ko sa pangpang. Oh! Ha? Kaya itong heavyweight nyo dito sa akin, nagmukha lang ubod ng tanga. Ngayong kabilang ka na sa mga bangkay na ipapasok sa banga. Di lang ako nagpapaluhod ng kalaban. Gusto ko dapa, pag uwi ko ng Maynila, tangina mo, Andy, susunod ka na! Ito ang pag-iing para sa laban yun! Pistolero versus Boto 5-0. Boto ng Horado, panalo kayong lahat doon. Pero ang boto ng Horado 5-0. Pistolero. Team Larga, sa mga tropa ko sa Paraiso, sa Lacson, Marlac. Maraming salamat, yo. Mag-e-enjoy kayo sa laban na to. Maraming salamat po. Salamat, sir. Salamat, sir. Salamat. Salamat kay Pistolero sa mga nang laban. Okay lang yun. Manalo-matalo. Game pa rin. Binigay ko yung boto ko kay Pistolero, pero respeto kay Nikki. Grabe, ngayon na lang ulit ako nakakita ng ganong klase ng laban. Promise, maganda to. Salamat sa lahat ng mga nagbuta ngayong gabi na to. Abangan nyo to. Nakabawi si Pistolero sa ribat, pero kung sa galing ng mga paghahanda, ibang klase ni Nikki. Respeto kay Nikki, pero iba si Pistolero. Pistolero. Okay, siya nga pala na mula sa uprising. Napakalupit ng laban na to, kitang-kita naman. At kung pwede lang ako magpasya na tabla, kasi di ako pinayagan ni Arik. At kailangan talaga mamili, di ba? Hinili ko si Pistolero dahil wala...
napakatapang niya para sa gasain lahat ng sigla na ipinakita ni Nikki. Pero napakausay din ang pinakita ni Nikki at alam ko na maraming tatatak sa nilabas si Nikki. Pero gusto ko yung agresibo na pinakita ni Pistolero at nasagot niya lahat eh, na ibalik niya lahat, pati malaman at balance. Pistolero. Binuto ko si Pistolero dun sa ano niya, moral technical, yung jokes niya, yung mga balik niya, dun ko binuto yung puntos ni Pistolero. Pinili ko si Pistolero. Actually, parang wala naman talagang panalo, pero mas trip ko yung parang lecture lines ni Pistolero. So yun, Pistolero. Sobrang bigat. Balahid, the pricing. Para sa akin, patas yung laban na yun. Sa entertainment value, mas lumamang si Nikki para sa akin. Pero yun, nakatulong yung rebuttal si Pistolero. At the same time, marami kasing malalakas na linya si Nikki na nauna na nakadepende dun sa kanyang itsura. Tapos sumakto kasi nasa third round ni Pistolero yung tinira niya. Para sa akin, naging effective yun. Yeah, Pistolero.